So, posible na maging Boracay dito. Pagka tuloy-tuloy yung ganyang klaseng pamamalakad, hindi ako magtataka kung magiging parang Boracay itong Surigao, itong Siargao. Again, no, I would emphasize na nasa leadership ng LGU yan eh. Ang local government unit ang dapat manguna na ipatupad yung mga batas na yan. Paano naman maiiwasan yung nangyari sa Boracay? But, una-una, there has to be there has to be a collaboration between the national government, DNR, and the local government unit. No? And it should start from the LGU eh. Kasi yung LGU, dapat sila pumipick up ng basura. Sila nag-i-implement ng mga ordinansa na hindi ka dapat magtayo rito, magtapon dito, maglagay ng ganyan dito. Kung minsan kasi yung LGU pa yung violator eh. Meron ang bayan ng isang politiko dyan eh, inangkin yung shoreline eh. Oh, kung ito yung dagat, ito yung kanyang property, ginawa niya ng bakod yan para maging swimming pool ito. May sarili siyang swimming pool na saltwater pool. Kaya isipin mo kung ano yung ginagawa nila, inaangkin nila yung shoreline. Dapat yan, talagang merong strict collaboration ng national government through the DNR at saka itong ano.